mga bags sa Divisoria. Nasa LRT kami, guys. Dito nga tayo ulit sa 168 Mall Shopping. Meron silang wallpaper dito, oh. 25 each. Naka-sale siya. So, meron silang mga price. Ito, madam? 30. Ata, Deng? Nila yung kapatid. Para din sa boarding mo. Ang dami pa doon. Ay, kung no blinds. Ano natin din blinds atay, madi? Ha? Cladding po. Cladding. Ayun, di kabil di ko ah. Nandito na tayo, guys. Again, stam na din. Okay na. Okay, guys, nandito na tayo ngayon sa ano, sa bagsakan ng mga bag. Ayaw niyo magpa-video. Ito, may mga nag-order dito. May mga ganitong design. Pwede kayo na lang yan isa. Wala na eh. Normal stock na yun. Garitia! Kaya ako ano yung nagkaroon? Ayan na yan. Ate, magkano wholesale ito? Kuya, galing yan. Kabilang building. Pwede naman nga. Betang, isa large na to, di ba? Isa niyan, tapos medium to, di ba? Ba't ganun ano, etong medium ang walang pencil case? Wala yung... Oo, ang galing. Tapos, isang unicorn, tulad yung... Isa nito, isa nito. Tapos unicorn be, ganyan daw. Bali, ano ba yung ganyan? Wala ka na ibang design na unicorn? Ate, magkano wholesale? Unicorn. Ito, be, ang unicorn, dalawa. Diba, ang daming tao. Ate, magkano wholesale ito? Hindi marami. Isang roadblock namin. Ano guys, yung second batch. Yun yung mga order. Lahat ng bago po Okay, i-update natin ngayon yung ano ha, yung price. Magkano ulit doon? So ayan guys, mag-update tayo ngayon ng price dito sa bagsakan ng mga bags. Magkano ulit tong pang kinder? 350. Etong next pang grade 1, 380. And then tong pang pwedeng grade 3, ganyan, hanggang grade 4, 400. And then this one nasa malalaki 480. And then yung punta tayo dito sa may trolley. Ito yung mga size ng mga trolley guys. Oh. Magkano yung trolley mo? 950 po. Ala, 800 lang yung nakaraan. Ay, 950. Ay, 950 na. 800 ate yung nasabi mo sa akin no? Magkano bigay sa'yo? Meron din mga ibang design. Mga ibang design. Ayan. Sige na, bili ka na. Gaganda. Yun yung mga, nandito tayo ngayon guys sa mga pang ano. Anong pangalan ng store mo, te? 1907. 1807 daw. Dito lang sa may ano, escalator, pababa. May mga blinds sila. Ito na yung price nyo ng mga blinds, ma'am? Fixed price na to. 600, tsaka 111. Ang gaganda ng mga blinds. Ito o yung may sale sila 100. Nagmamayat ay blinds da o.
Amom no ikam ti kasta jagahan nga halata no ka Jerome mo nga kwan. Ito yung kapatid ko kasama ko yung kapatid. Magkano ulit yan, madam? 550? 550, pwedeng 500. Yun yung nakuha ng kapatid ko yung 500. Ito o, 380. Oh, di ba? Buti pa si ma'am doon, mahihayin sa kabila. Ako hindi. Anong size nito, ma'am? 120 by 80. 380. Ang ganda, makapal na rin. Maraming kulay. Di ba, ma'am? Pag sa Shopee, mabubudol ka doon kahit mura. Kung nakikita nyo na. Ang liit pala, ganito lang kaliit. Oh, mura nga. Nay, Sa vlog ko, ma'am. Si ma'am. Asa yan guys, sa mga nagtatanong ng mga carpets, ganyan. Dito lang sila sa may ano ha, sa may escalator bungad and then dito. Yan lang sa may entrance magkabungad. Ma'am, invite mo sila, ma'am. Anong name mo po? Sorry po. Si Ma'am Chari. Thank you, Ma'am Chari. Ang bait ni Ma'am. Uy, wag naman po din akong dito. Lord. Thank you, ma'am. Binigyan niya kasi kami ng discount. Thank you po. 130 daw. Buhaya, nang Ito nagagawa naman buhaya. is 130 pesos. Ang gaganda. Yan, may mga lock sa loob ng bench. Ay, ang ganda. Ito yung napili ni Daddy. Lock. Wala ka medium. Sa mga naghahanap ng mga sasakyan ng mga chikiting nyo, the best to para sa inyo. Please, watch this! Pero sa atin ito eh. 10,000. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa my basement ng 999 Mall. Uuwi na sana kami pero nakita ko dito, marami kasing nagtatanong sa vlogs natin na kung saan yung mga bilihan ng mga murang mga sasakyan ng mga bangkata guys. So ayan, papakilala ko yung assistant dito, yung staff. Anong name mo po? Sir Franklin. Sir Franklin, pwede mo bang i-ano sa amin kung magkano yung mga prices? Gaya nito, china-charge lang to guys. Sige, demo mo na lang. Bali, sa mga unit po namin, ma'am, pag malaban po siya, ma'am, i-charge lang po siya, ma'am. Kung sakali po namin dito po, ma'am, sa manual, hindi po siyang manual, ma'am. Ah, okay. Marunong na po siya, ma'am. Backward, meron po Ah, siyang okay. forward, ma'am. Oo. Saka may mga sounds din, ma'am. Mga sounds. Saka may Ah, pwede mo siya meron. Try niya natin. Halika dito, Tere. Sakay mo. I-remote na to guys ha. Kasi naman bibili pa kayo sa mga mall. Ang ano kami nito. Ayan o. Sir, magkano yung magaganito po? 7 po. Nasa 7. Fixed price na yan. Pwede rin daw naman na 6.5. Nasa 6,500 po guys. And then yung mga maliliit po sir. Magulad yung mga ganito mga policy. Tingnan dito, di mo ganito. Wala kasi na yung 3,000. 5,000. Uy, ang ganda. Parang X-Max, ma'am. Oo, yung sa X-Max. Ang ganda. Meron kami 5,000, meron kami 6. 7 po sa pinakadulo po naman. Nasa 7,000 yung pinakadulo. Ito naman yung parang X-Max. X-Max 5,000. Uy, ang cute. Ang ganda. Meron kami mas mura po dito, ma'am. Meron kami nasa 2,000. Ito ma'am, may commentary. Okay. Ito yung pinakamura nyo. Mga magkano yung dito? Sa taas ng 2,000. Nasa, 2,000 lang po. Meron po kami 2,500 dito po. 2,500. Depende po yan sa inyo. Eh, yung mga cover na. 3,500. Nasa 3,500 daw yun guys. Yung mga ganun. Okay, correct naman po namin sa 7. Nasa 7,000. Sa mga naglalak naman ng escalator. Ito, magkano yung escalator mo? Kami yun ang 3,000. Nasa 3,000. 4,500. Anong pinagkaiba ng 3,000 tsaka 4,500? Yung dito po kasi ma'am, yung unit niya ma'am, mas maliit pa. Oo nga. No.
Saka mas mabilis lang po dito sa Pero ito hindi na to the remote. Meron na po. Manual lang siya, ma'am. Manual lang siya. Ito yung pinakamalaki sa Wow, yung pinakamalaki. sa 5,000. Ano, sa 5,000 po guys. 5,000. Meron din silang sale dito, 7,000. Anong pinagkaiba nun, sir? Yung kasi Di remote lang din siya, di ba? Yes po ma'am, nakasil lang po okay. siya na yung mga may mga gas yung mga Ah, din may po. mga konting. Kaya po siya ma'am. Bali, assist na po siya, ma'am. Yun na po siya. Yun na po. Ito, 7,500. Kasi, Ito naman is 7,500. bali nakasil lang po siya, assist din yan. Pero yung bagong na side by. Sa mga naghahanap naman ng kotse-kotse, dito tayo guys sa kabila. Ito parang gusto ko yung ano yung kung magkano. Sir, dito magkano ang ano nyo? Ayan, 5.5 yan, ma'am. Nasa 5 lang to? 5,000 pinakasagad namin. Pagkakaalam ko sa mall, nasa 10 to, di ba? Oh, mas mahal yan. Oo, nasa 10 to eh. 10,000, ganyan. 5,000 lang pala to? 5,000. Hala guys, 5,000 lang yun. Ferrari. Oo, parang Ferrari. Bali, mas Ito sir. malakas na yung sounds niya, ma'am. Ah, okay. So ilang ano pala, ilang kilong bata ang pwedeng sumakay? Dito po. Apo. Nasa 35. Ah, Pero kami mas pasok pa pala siya kasi 20. sa kanito mga ganito. Ay, yung mga ganito. Pinabasin lang naman yung kaya, ma'am. Ito sir, mas mahal siguro to. Magkano itong mga ito sir? Nasa 5,500. Ito nang, May mga clip din, no? pwede ba ito sakyan? Hindi pwede? Ganito lang po ang kaya ma'am. Ay, doon pala. Mga nasa 85 kilos po kaya. Ganda. 85? Sir, magkano to? 16,000 po. Uy, nasa 16. Pwede na tayo mamalingki ka lang, no? Sa inyo, ma'am. Pwede Ay, kayong dalawa. nasa 16. Ah, wait lang anak, baka hindi tayo kasya. Ano, ang Dalawa daw? di remote din to. Hindi siya ma-remote, hindi siya. Bali, apak lang siya. Parang ang drive niya, pati dito sa May mga sounds din. May sounds din to guys. Rechargeable din yan. Parang Mga e-bike ilang din pala hours to, no? naman ang kaya niyang kwan sa kwan. Yung paggamit. Kaya niya Parang maghapon. e-bike din pala. 2 hours continuous na Ay, po 2 hours is lang. Pero pag hinto ito, kung isang araw. Sa mga ano to, no? Sa mga pwedeng ang tawag dito, yung nag... Anong tawag dun? Merong tawag dun eh. Yung mga laruan, ay collection. Off-road. Hindi collection na yun. Parang mga shella. Ayun pa, oh. Meron pa kayong Ito naman, maraming ilaw naman ito sa Ay, marami. hindi pakinis yung ilaw. Ito siya sa Kasi nasa ilaw niya. Saka may mga sounds din yan, Bluetooth, USB. ganda anak mo. Bluetooth din. Parang totoo siyang USB na. May Ay, USB. Bluetooth, meron din yan. Magkano to? Nasa 15, sir. 50? Oh, mas mahal daw. Mas mahal ito. Kasi sa bigat kaya dito, sir. Ah, Dito kasi mga 50 lang. 50. Ito kaya 80 dito. Ah, 82. Tsaka na-adjust na yung upuan niya. Compare dito na hindi siya na. Oh, hindi na. Oo. Mami, ano ka dun, oh? Kaya nga eh. Ayun, oh. Sir, thank you ha. Thank Okay. you. Abangan nyo na lang sa vlog ko. Just me and Abe. Just Thank you, me sir. and Abe. Thank you po. Ang dami ko lang kay vlog ko sa taas. Marami na Yo. May ano sila? Sa'yo mo na. Just me and- Abe. Yung mga vlog ko, yung mga bagsakan. Ako, tapos yun, yung mga bag. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir ha. Oh, hey.